kahilig sa mula pigla na. Ito, si Marian, oh. Kilala mo? Si Marian. Happy birthday to you. Blow the candle. Maglalakad lang kami kasi si Kuya Ulan bumalik na ng bukid. Okay lang yan. Tuloy natin yung maudlot na birthday ni Udet. Okay lang maglakad, no? Masaya naman. Yahoo! Nakita ko ng artista. Ha? Nakita ko ng artista. Sabi lang talaga. Nakita kahilig sa mula pigla na. Napatingin nga ako sa may kamay ko. Ano ba naman yan? Gana nga ito. Nakakita ka na artist Antina, hindi natin nakalain yun Antina. Oo Sayang guys, hindi namin kasama si Dana. May lagnat. Sila kayo na nagkuha mga artista ni Irap. Sinabi mo kay Kadyang Ante? Wala nga! Lagoy na! Dahil? Tingin nga na. Hindi na nabuta. Naku, layo pa itong kinakanan namin guys. Tapos natin ang supas mamaya. Pagkagabi na kami magbalik. Mandiyak pa'y nakasuksukat na eh. Nakapantalon kami ni DJ. Ay, tatlo tayo. Si Kuya Ulan guys, di na nakasama kasi kailangan na yun sa farm. Kasi kailangan na ba kasaw? Ay, yung itsura talaga na yung nagatulak dito, kaganda kanina eh. Pinanood mo? Oo. DJ, pagbaba ni DJ, talaw. Kadami pa nga ito, nagkarbing ako. Bagyo. Yan ang ulan guys. Okay lang kahit mulan. Nakakuha naman kami. Alang-alang sa birthday ni Udit. Dili kami sa kaya? Sa Lapay pa? Dito lang kaya? Sige na, sige na. Sana kita kukulit kayo, wala man. Ah, si Jan Prats pala yun eh. Jan Prats, mapicture! Ay, ano to? Sige, dali. Kailangan lahat kami. Ayan. Ano? Namuntik pa hindi na Pagod na? Wala, hindi pa Wala pagod? Wala. Ba, tibay! Hindi ramdam. Hindi ramdam pagod. Pa kami dito ma-aksidente, oh. Walang pakialam. Kuya Ulan, malo wala. Sige, diretso. Kuya Ulan, taranta din eh. Hindi, nagsigas ni Blanca. Sino nagkasalagad? Yung mga kabalay ko. Yung sabi mo na. Sinabi mo na. Sinarambag mo na rin anta? Oo Na-meet niya daw si Blanca. Ano sabi mo, te? At saka si, sabi mo, saan ka galing na ay? Doon kay Blanca. Nagkupi Blanca. Naku, hindi yung kasi pinadala yung cellphone eh. Basta si Kambal Karibala, di ba na rin eh? Na, wala mo kong nagagos ko. Kambal ka rin bang. Ayan guys. Tuyo, Udet. Simula nung naglakad kami hanggang hindi pa nakakarating puro ano. Kay ano, Ruro at saka kay Ruro Bianca. Bianca. Ang ganda niya. Bak tuyo, Udet. Itapit niyo naman yung mag-birthday. Ay, si anong Bianca, tapos mamaya si Udet. Pero blessing si Udet ngayong araw ah. Ano Udet? Pero muntik tayo hindi matuloy kasi walang signal. Aro, uday, Ano talaga yun? Hindi, ano na rin yun. Buti ka mo ay naka-open yung data mo ay. Ayan na. Dito na kami sa Salapay. Sitio Salapay. Sura natin kanina eh. Sana nakita nyo rin to, kabong. Itong dito, bundok. Si tayo bang kagawin tayo tarwar po na. Si Kabang nga ko ah. Siya mo dyan lang siya nakirpon na. Tawag na ako. Ay, hindi ka pwede kabong. Matawag ni kabong. Parang si Ate Rodi din. Hawid sila. Siya ko niya lagay naman. Jay, namit mo lang si Riri, Jay, at may palabas pusod ka na dahil. Ginalabas niya na rin yung pusod niya. Nakita niya lang si Riri na labas pusod.
naglabas pusod din. Kayo na wala bilbil. Oo, Rara yung isa, bunso. May Rara pa sila ante pero hindi nila kasama. Dalawa lang sila. Tatlo. Oo, dalawa lang si Ruru at si Riri lang yung nandyan. Ay, naka. Ano, buhay pa ba yung ginisa dyan? Magkaroon na ako kasi Kuya Ulan. Nako, Dana! Naku, Dana! Dana! Woo! Sayang, Dana. Pawala-wala ka. Sayang mo! Sayang, di mo naabutan. Yan. Maganda ni Kambal Karibal. Magaling lutuin natin! Kaya nga, di saan kung isasama talaga sana namin yan eh. Kung nilagaling doon, baka kayo nandoon na kay... Sinabi mo sana hinabang kami. Ah, layo na. Siya Guys, kamustahin natin yung ginisa kanina na iniwan namin. may hotdog pa din. Pero naksutan. Hindi. Ay, talagang ganyan niya. Pakita mo kay Dana. Pakita mo kay Dana, dali. Kung ano expression niya. Ha? Pakita mo yung picture kay Dana, kung ano expression niya. Ay! Milude! Dana, dali! Tingnan nyo baga. Yung picture. Ano? Saan? Ano, matayo nyo nga, picture ko. Ano, diyan ka? Kilala niyo yun, ay? Wala. Saan ba yun? Sa bayan? Bayan pa? Oo. Akala natin ito lang sa baryo. Ano, kinikilig ka na dyan? Si Milude. Wow! Oh, Dana, tingnan mo! Dana, tayo na. Dito kunti eh. Dana, ginatawagan pa ni Dana. Maganda. Narulan pa kasi. Yan, napapanood din yan kasi nila. May TV na dito. Dana, oh. Dana, oh. Dana. Saan ba si Dana? Oh, yung picture natin kasama. Dana! Oh, kami yan oh. Si Ruro. Bianca umalit. Bianca umali. Oh, di ba kilala si Bianca? Ang galing. Ikaw, drama Sino to? Sino to? Kilala mo? Si Roro Madrid. Ito, si Marian, oh. Kilala mo? Si Marian. Maria. Oh, Marian, oh. Ay, hindi. Mali. Si Maria pala. Mariang Labo. Oh. Oh. Ano, uwa? Dana, hindi kasi nagsama. Din daw. Ba, isa palabas? Ruro Madrid. Ay, di ba? Si Dana. So, kilala niya yan, ha? Mga bata, nanonood ba kaya? Sino to? Ay, sinulit. Wala sinulit. Ganda ng kamay, oh. Sayang si Dana. Nagkaitim natin, te. Okay lang yan. Dugyot. Tsagain na lang. Dinudugyot. Oh, sino yan? Si Marian Rivera. Oh. Sino yan? Si Marian? Marian, nanausog. Oh, ayan o, dito rin sila. Makiki-birthday sila kay Ate Odette. Sino may birthday? Ano, Ate Odette. Ate Odette. Kaputin ng ngipin mo, oh. Nag-toothbrush ka ba lang? Ikaw dalain, kailan birthday mo? Ha? Tapos na. Tapos na? Yung kuwan daw. Disyembre. O di sa December pa. Disyembre 28. Pinakadulo ka, boy. Yun, nakakagutom yung amoy. Eh, talagang nagapapusod si JJ. Guys. Gayahin niya rin si Riri, ah. Ha? Tama na yan, te? Dito kanina, nag-aarong dyan si JJ. Sabi niya, ano, ituloy ko ba ito o hindi? Hindi niya alam kung ituloy niya mag-aron o hindi. Wala pa. Hindi lang nakuna ng eksena kanina, guys. Pero nagagisa kami kanina ng bawang sibuyas. Tapos biglang sabi ni ate, na tumatawag si Kuya Jeff. Kaya biglang ano kami, taranta na.
Ayun, ang ating birthday girl, si Odette. Lang Odette. Kaway. Kaway, Odette. Kaway ka ganun. Ayan, si Odette pang magbe-birthday ngayon. Dali na, paro-paro, Jing. Dan, naturuan mo na sila. O, dali dito. Ito, magaling to si Isa. O, ganyan, o. O, tinan siya ni Dana. O, tara tayo baga Dana. Paano nga Dana? 5, 4, 3, 2, 1. Paro, G. O, dali na. Dali na. Dali. Yung mga choreographer, hindi marunong. O, go. O, lahat kayo, bata. So, ano na? Ang magparo-paro din may cake, may chocolate. O, yan. 5, 4, 3, 2, 1. Paro-paro G. O, kimbutan eh. Magaya kayo. 5, 4, 3, 2, 1. Paro-paro G. Paro-paro G. Ah, paro-paro G. Ah, ikaw dali. Kayo mga bata, dali. Budot. Tut, tut. Ay, ang gustong-gusto nila, budot. Alam, kamera mo lang ako hanon. Akto, darawin. Babag may tugtog. Ano ba sa story? Para magkahana, wala pinawasiran ko. Tugan mo nga ng paro-paro, G. Oh, go, sayaw. Ikaw ang sumaya, oh. Dali, next batch. Oh, may chocolate na sila, kayo wala pa, dali. Si Dana daw kawayan din eh. May pinagmanahan to si Dana eh. Asan nga isa? Asan si Lulet? May sakit daw. Oh, bigyan mo na lang mamaya yung mga ayaw. Oh, sige. Isa, garong-garong na yung hagis. Huwag niyong pitpitin to si Basang. Kaya mo yan? Hagis na! Hagis! Alay, oh, yan. Ay, walang maagaw tong si ate. Oh, ito pa. Yun. Agaw, kuha ka, Basang. Oh, dali. Dali, kuha mo. Oh, bigyan mo na nga lang, yung hindi nakakuha. Oh. Yun. Oh, nakakuha ba lahat? Sino hindi nakakuha? Ha, kasang kamay. Ikaw. Ikaw darag, may nakuha ka. Ay, ito si, ano wala, Isa. Isa, di ba pangalan mo? Oh, si Darag, si Isa. San si Binansya? Ayaw di, ayaw kendi. Ayaw niya. Gusto niya mais. Sule. Gusto mo sule? Kadala ba sila? Sule? Mais lang. May mayton ba yung kabati? Ako nga nagtos. Oh, nahiya siya, guys. Nahiya siya. Saan walang luwi? To? Bayang ka? Umali? Umali. Kay Bianca Baging pangalan. Puno na yung bag niya ng chocolate, oh. Anak ko ba ta? Ha? Kamukha mo eh. Dito ko na ilagay yun eh. Oh, kulo na, oh. Pwede na ilagay yung macaroni. Dito ko nilagay yun eh. Liganin ko ng mga. Ma, yun na atante oh. Ha? Kinanaso na. Wala, sige, agawan. Yan, sarap.
Yan, lahat mo. Doon sa may kuhan. Awad he. Bako ito. Doon sa may hindi ko nasa. Diba kilakot muna sa pangatlong bahay? Di ba yung tinanda natin? Pang-apat. Yan? Meron na po yan. Meron ko na. Sino ikaw? Ayan, bali papakainin na namin sila guys ng sopas. Tapos hatiran na lang namin yung magulang ni Odette doon sa bahay nila. Sana po ka nga sa gulay sa pa. Oh, pakipulot yun. Bawal magtapon. Mainit, mainit. Leng. Kaya tuloy ka. Tulog ka dito. Kanahan mo po ito ngayon? Hindi. Tulog ka dito, De. Hindi ko may birthday. Hindi ko may birthday. Sige, bigyan mo sila. Galit ka man. Ay, Odette. Mainit ha, mainit. Okay, iwasan din. Kaya ko ngayon. Dito kayo sa upuan. Mainit, mainit. Focus na ito sa iwan. Dandahan na ito. Oh, kanina nga nakuha sila. Hindi pwedeng siyang magawak mainit. Ipaupo mo na lang. Pues, padak mo na tayo. Bimbing ako doon? Di ka pa mag-uwi? Hindi ka mag-uwi galay? Ayan, pupunta tayo kila. Doon, naghihita kayo doon. Meron pa doon. Pupunta lang kami sa bahay nila Odette, guys. Kasi andun yung mga kapatid niya, si nanay niya. Yan. Bali, dito lang kami pakain sa nagluto. Kailan dalhin daw to eh. Talong ng ano dyan ako. Lupa eh. Ito naman guys yung bahay nila Dalin. Yung isa ng scholar. Darag? Ha? Darag? Dalay teriyaw. Yan ah, yung mga dalawang senyor. Matumba mo ba yung hotdog, Jijay? Ha? Yung hotdog. Penging isa? Pwedeng humingi ng isa? Ba't kaya wala silang gate dito? Open the gate. Lolet, open the gate. Doon pa, ayun. Lampas pa ng kwan. School. Ito po ang bahay nila Odette. Odette, amin naman dumbaboy. Kay kuya yan. Ay, may kuya pala. Hello po, magandang tanghali po. Ay, hapon. Hello. May apoy. Oh, bakit kadungis mo? Ha? Wala nang bato. Di ba kayo po ang nanay ni Odette? Ay, supas na rin mo dito. Kapatid ba rin yan, Odette? Saan po? Naibila? Kapatid po ng ate ko po. Kapatid. Ay, pamangkin mo. Sino yung may sakit? Pamangkin mo. Nan pa po sa taas.
Happy birthday, Odette. From anonymous subscriber. Oh, Odette, blow your candle. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Blow the candle. Yay! Ano yung wish mo? Anong wish mo? Tapos po ng aral po. Yay! Thank you po kay Sir Subscriber. Yay! Thank you daw po, Sir Anonymous subscriber. Anonymous. Ayan. Nay! Hello, naiiyak si nanay. Nay, ito na yung mahiwagan naming... Pasensya natin, ito na yung balloons namin. Pumutok na kasi sa daan. lang. Pero mahiwagang balloons po yan, Nay. Hawak, Nay. Surprise! Yay! Siyang mag-ano ah. Siya magtusok. Ito, hawakan mo to. Butasan mo siya. Wait lang. Bilang tayo. Okay. 3, 2, 1. Hawakan mo. 5, 4, 3, 2, 1, go! Sige, sabihin mo. Buti kasi ni ate. Di ba meron yan? Bilangin mo, Nay, kung tama na yan. Tama. Baka kulang. Yun. 1, 2, 3, 4. Ba't kulang na isa? Daw kinain ng baboy. Hindi, baka mali ng... Ayun! Ayun! Yay! Happy birthday, Odette! Ano masasabi mo, Nanay? Mana-mana po, sir. Yes! Maraming salamat po. Sir Subscriber. Yay! Pasensya na nawala yung anonymous. Nahihiya si Ano nanay gagawin mo dyan, niya. Nay? Nay? Pangbili ng bigas. Pangbili ng dingding. Sabi ni Fafa. pautang mo naman ako, Nay. Pangbili ng Fafa. Oh, yan. Pakainin mo na sila ng hotdog, then sopas. Ano yung hotdog? Sinong walang chocolate kanina? Madagdag na po. Dali, asan yung mga kapatid mo, oh? Ayan, baka kasi gabihin kami guys sa daan, kaya... Lalakad lang kami. Lalakad lang kami, guys. Chocolate. Nasa 1 oras din kami lalakarin. Sino yung walang chocolate? Sino yung ano? Ito, hindi mo nabigyan ng chocolate. Mamaya yung kapatid ko. Happy birthday, Ate Odette. Ay, binansya! Happy birthday, Ate Odette. Happy birthday po, Odette. Udit, ate, Odette. May ate? Makapasok ka dyan, ha? Ay, ate, Dito ka, sopas po. Oh, may ano, dala rin tayong tuyo, guys. Baka matusok. Galing kay ano, Maxi. Happy birthday, Odette! Happy birthday, Odette! Happy birthday. Happy birthday po, Odette. Yeah. Mga BFF ni Odette, yan. Mga scholar po namin sila. Yung isa nating scholar, hindi nakasama kasi may sakit. Si Lolet. Let's go na! Maraming salamat po, Sir Anonymous! Thank you Thank you po. God bless, sir! Thank you! Yan, tara na, baka gabi Bye, guys! Kaya mauna na po kami. Thank you po! Lalakad lang po kasi kami. Mamaya nante. Sarap at bag, dara. Hindi sa loob, nilagay ko. Oh, ulan na kami, Dana. No, kita kits tomorrow. Bye-bye. Oh, baka yung lasing dyan, lasing din kami. Ate, ano oras na? 5 minutes before 5. 5 minutes before 5. Basta isakto makaabot tayo. Na, nagala. Baw, hapon na. Gabihin tayo. Yan guys, gusto lang po naming magpasalamat kay Kuya Jeff sa pag-PM po sa amin at nakarating po kami kay Pat Boys at saka kay na
Ruru at kay Miss Bianca. Kay Rere. At syempre kay Carnel Ligaspi. Shout out. Thank you, Carnel. Nako, napakalaking tulong mo sa amin. So ayun guys, bali abangan nyo na lang po yung episode ng aming pag-meet and greet kay Pat Boys at syempre kay Ruru Madrid and Bianca Mali. Thank you so much po. Guys. Thank you po. Sobrang Pag-invite sa amin. thank you talaga lalo na kay Kuya Jeff sa pagsundo at paggatid sa amin. Sobrang nakaka-overwhelm. Thank you, Kuya Thank you po talaga. Thank you. Thank you po. Uwi na kami guys. Malaylay pa yung aming lalakarin. Lalakad na naman kami. Bye.